Ayun. Hindi good ang morning namin. Wala pa rin internet, nakakainis. Kaya di ko pa rin ma-upload yung vlog kahapon. Tapos ngayon, kailangan ko magpa-ship ng kailangan ko magpa-ship ng mga order, kaya hindi pwedeng walang internet. Sus Mariose, magagalit yung mga nagbayad ng order nila. Lalabas ako, tatawag ako sa tindahan. Tatawag ako yung TLDT. At kagabi pa si Froggy nag-ngingit-ngit sa TLDT. Hi guys. Ganja ako yun. Tapos lang namin mag-lunch ni Froggy. Ayan. Binataang tulingan na naman. Ever favorite. Isda. Binilang ko lang sila ng chicken eh. Si Kulokoy di pa niya. Kasi kumakain sa baba pa. So, syempre, di mawawala yung sila. Yan ang aming lunch. Nahingal ako. Tapos, naghugas muna ako nitong itong kinainan namin. Tsaka may binabad pala akong atay. Saglit! Atay ng manok. Binabad ko sa toyo, kalamansi, bawang, tsaka pepper. Yun ang ulam namin mamayang gabi. Kasi konti lang naman kami dito, 4 lang kami o 5 kami katao dito ngayon. Kaya tama na yan, babad ko lang, tapos hugas ng pinagkainan. Yun na. Nagmamaktol na naman guys, oh. Gusto naman lumabas, oh. Nangat-ngat na naman niya yung kulungan niya. Kasi ayan, diyan ka lang, ha? Kasi yung pupo mo eh, kalat-kalat sa labas eh. Ha, buti kung sa isang isang spot ka lang tumatae. No? Grabe, wasak-wasak. Ano eh, kung saan-saan kasi. Tapos yung wiwi mo pa, tumitigas agad. Kaya diyan ka lang, ha? Okay? Huwag kang ma-deads, ha? Kasi nandiyan ka lang sa baka ma-deads ka rin. O, diyan ka lang. Yeah, I know. Gusto mong lumabas. Naintindihan ko. Shut up! Hindi ikaw nag-ano nito. Hindi ikaw naglilinis ng pupo na ito. Paano kalat-kalat dito? O, yan. Diyan, pag ganun. Minsan sa sa kwarto pa. Tapos yung ihi niya, sulok ang tigas-tigas na. Kaya, kulong ko na lang muna. Kasi maano naman dito, malamig naman. At yung kalbo na yun, oh. Freedom of speech. Yan, ready na yung higaan niya. Ano ba yan? Batman. Drawing muna daw, pampaantok. Di ka antokin yan. Antokin ako dito. Bilis na. Aalis ako kasi bibili akong bulaklak ni Grandpa. Hi, Grandpa! Ayan. First death anniversary niya ngayon. Kaya umuwi sila mama kahapon. Ang tahimik ng bahay, grabe. So, alis muna ako kasi tulog si Kolokoy. Anin ko yung pagkakataon para hindi siya sama ng sama. Dito siya, guys. Dito sa kwarto na to, namatay yung Grandpa. Last year, ganun. Parang biglaan kasi heart attack. So, yun, ayoko nang umiyak kasi, parang Babang Luksa. Kasi kahapon iyak na ako ng iyak, naalala ko. Ngayon, ayoko nang umiyak kasi malulungkot yun sigurado. Baka sabihin niya, hindi pa kami nakamutan. Ay, nakangin yung pinto, ang creepy tuloy. Sara ko lang ng mabuti. Grandpa! Huwag kang manakot, Grandpa, please. Pero bait naman yan. Love na love kami yan eh. Sorry, Grandpa. Hindi ako nakauwi. Doon naman sila mama eh. So, ano na lang. Bibigyan kita mama yan. Anong favorite mo? Ha? Saglit lang. Bibili lang ako. Naiiyak ako pa. Sabi ko lang ayokong umiyak eh. Favorite niya yung last year kasi siopaw. Favorite niya yung merienda. Kaya, yun ang alay ko sa kanya ngayon. Siopaw tsaka Shanghai. Tapos bibili akong bulaklak. Yun, naiiyak ako.
Antay ko muna pala yung yung pick up. Kasi may pick up ako ngayon. Pero wala pa kami internet. Pumunta ako sa internet shop dito sa malapit sa amin kanina. Nagpa-schedule ako ng pick up. Kaya mapapaship ko yung mga order kahapon. Hiningal ako. Galing na kasi ako sa baba, hinatid ko yung mga, yung mga product. Pag inintay ko siya, dito muna ako at ang panghi sa baba kasi yung CR dyan sa CR nito, mga tambay sa sa may malapit sa amin. Panghi. Ito, busy pa rin. Kakangasab. Takaw. Mawawala na pala ng tubig, kaya magpapalaban na ako sa sa pinsan ko. Late yung malilate ng 2 days yata yung mga vlogs ko. May ipon ng 2 days to 3 days kasi etong walang yung PLDT na to. Palibasa hindi nakakainis eh. Hindi sila on time mag-send ng bill. Kaya syempre, yung nasa-send na bill, yun lang ang babayaran mo. Yung pala napapatungan na ng panibagong buwan. Kaya yun, may balance pala kaming isang buwan. Kaya pinutol. Nakabad. Wala man lang tawag na, wala man lang pasabi na, ay may ganito kayo, may ganyang, may balance kayo, di ba? Paki-settle na po. Bigla na lang pinutol. Tapos kanina ayun, nung pagising ko, nagbayad ako kaagad. Ay, pumunta ako sa tindahan, tumawag ako. Tapos yung nga nalaman ko, may balance pa kami isang buwan. Kaya, ko kaagad, binayaran ko. So, sabi may kukonect daw 24 to 48 hours pa. Kaya, 2 days, yun. 2 days ako muna bago ma-upload ng vlog. Walang magagawa lang naman. Alam mo, punta ako sa computer shop para lang mag-upload, di ba? Yan, tagal pa naman ng uploading. So, hintayin ko nila siguro guys magkaroon ng internet bago ko upload yung vlog kahapon tsaka itong vlog ngayon. Sana bukas pero sana 24 hours lang ma-connect na. Restricted kami, di ba? Ang bongga. Parang kami pa yung di ba? Kami pa yung hindi nagbayad samantalang sila yung hindi nag-send ng maayos na mga updated na bill. Happy first year in heaven, Grandpa! Yan, ang favorite niya, siopaw. Ayun, nag-alay kami sa nag-atang sa kanya. Pasuwi na din pala si Mami. Kala ko 1 week sila doon. Uwi na din daw pala bukas. Hello YouTube. Welcome to my show. Yeah, just got home from FIS. Yo kids, where have you been hiding? I was trying to find you and you're nowhere to be seen. Parang kang ngongo, di ah. Yeah. Told me to get going and apply a position for them, and he doesn't turn up. What's with that? Turn up. Bawa naman siya, yan lang ulam niya, Lucky Me with egg. See what she's doing to me? She's feeding me like, I don't know. Go out. Hindi, may lulutuin kasi ako dyan, na dapat yung binabad ko kaninang umaga na atay ng manok. Kaso madami kaming ulam kanina na yung niluto ni Papa. Kaya, nubos na muna namin. Sinasama ko siya ngayon. Inom ko ng tsa ako eh. Yan nice. So I'm left to contend with something utterly bearable. Good night, guys! Napururot si Bebe. Night, Bebe!